Timaw na to yung ansipag. Nagpusat. Patumarit mo yung ansipag ha? Tingkay na po nagbuno, labi ng kajam. Nadyaman na. Ay, may pato yung ansipag. Yun on na. Nagbisa. Biya bulo mare. No, timak ba yan? Tod ko na lang yatay. Ano tao dyan? Patay na ba? Sari ko rin magpatay. Saping kalaban. Ivan ex-mayor. Ex-mayor rin ato Ivan Sap. Pulis. Asarang biya magpatay na dyan. Oh. La ilaha illallah. Ada ko king suot ko. Ko. Kuan sa ni. Suklay ko. Kaya ko sa. Dingog yung timbak yun. Pa ako'y mga kabog mari ha. Oh. Yung ganja ko. Lo. Serbuan ka ng ito wali. Grabing daming putok. Sabi ako maglaggo. Ang kaoras na. Isang oras ng labanan. Picture to. Oh, Akbar. Kali sama alus tao. Nag-assort na sa yan na. Nag-crash na. No. Ayun na kuan si Bisog. Area Bisog. Di mo na sabi si Bisog, ni mapis na. Wala biso. Sok man eh. Oo, ayun na kuan. Mari biyan ni Bisog yaon. Ito sila biyan. Pagkuan ni Dadjil yaon. Training camp sa sin police. Ha, pita-pita diyan to. Nangakan na ni tibag yaon biasa na. Yan. Kanang biya matampal mari. Mga training camp sin police yo, mga Maguindanao Kamatauran. Yung kay makapogain taon. Na mo siyang kabuluhan naman to. Oh, cute ka. Mga MC20 ay maro pa rin nagpakaliw pa lang pakatpat. Yakog ganja kayo na. Kuan nila. Pagtatapuan. Walang kabog. Yung dalaw. Wait yang wa. Inang kuan pulis. Mga piso. Oh.